Hey guys, gagawa ako ngayon ng mango sa goso. Masarap to siyang summer dessert. So una guys, siyempre lutuin ko muna yung sago. So yung ginamit kong sago guys ay yung color green ba. So depende sa inyo kung anong gusto yung sago. Kasi mayroon ding puting sago. So mas gusto ko kasi green na sago yung gamitin ko. So guys, mga 1 cup to nga sago. Ayan, loto na siya. So ako na siyang i-drain. So pangalong ba ang tubig. So sinabayan ko siya ng malamig na tubig sa gripo para guys hindi dumikit yung sago. Tapos ayan guys yung one cup sago yung niloto ko. Tapos ako na siyang palamigin mo na ilagay ko sa tabi. And then ito yung mangga na nabili ko sa trabaho. So, limang peraso guys ang nabili ko. Tapos, hinog na hinog na siya. So, sakto ngayon sa aking sagong i-partner. So, mango sagos siya. So, ayan guys, tanggalin ko muna yung balat. So, tatlong peraso yung hiwain kong mangga saktong sakto to ngayon guys sa panahon na Mal mainit ba ngayon mo sarap tong dessert so ayan guys balatan ko na yung tatlong hinog ang bango guys talagang hinog na hinog siya parang alam mo yon yung tamis niya parang tamis Pilipinas banga mangga so ayan hiwain ko muna siya na maliliit so kanya lang kalaki guys So, tapos, ilagay ko sa aking lagayan. So, gumamit akong medyo malaki-laking lagayan. So, pagkatapos kung guys, ng ilang minutong hiwa-hiwa, ayan na siya lahat. Tapos, yung isang piraso din ng manga, gawin kong smoothie. Pero guys, ilagay ko din yan sa mango sa gumamaya. So, ginamit ko guys na pang smoothie yung mixer ko nga maliit. Mayroon kasi ako pang smoothie ba nga maliit. Ayan siya. So, yan yung ginamit ko. Kasi isang piraso ng manga lang man ang i-blend ko ba. Tapos, naglagay ako konting milk. Kasi mayroon naman akong blender na malaki. So, Matrabaho na yun siya guys kasi malaki, maganda itong maliit lang. Ilagay ang isang perasong manga tapos i-blend. aw oh, ayan ilang minutong lang pagtuyok niyan guys ayan smooth na talaga yung mangga pure mangga po 'yan siya guys ha nilagyan ko lang kunting milk so ayan na guys pagsamahin ko na lahat yung mga ingredients yung mangga so yung mangga guys ah oh, wow ang bango basta sobrang tamis niya na talaga yung masasabi kong manggang Pilipinas ba yung carabao mangga ba yan yung lasa niya. So ayan guys i ano ko pa ihalo-halo ko siya. Tapos ilagay ko na yung sago sa mangga. Pagsamahin ko na lahat ng ingredients. Tapos one cup na nata di coco. Pwede kayong gumamit ini ko na nata de ko ako puti yung ginamit ko kasi yan yung mayroon ako sa aking mini pantry. Tapos, nilagay ko na yung ah uh, smoothie na mangga yung ginawa ko. Guys, masarap sya pag i maggawa ba ng extra smoothie kay mo cream talaga yung mango sago. And then, nag-add na ako konti ng or medyo marami-raming Nestle cream. On, pagkatapos sa Nestle cream, naglagay na ako ng condensed na pang matamis ba. So, depende sa inyong lasa kung anong gusto nyong tamis. Ako, yung tama lang tamis guys. kay ang manga, matamis na matamis siya. So, ayan guys, kimikos-mikos ko na kailangan haluhaluin haluin para mag, mag mix ba lahat. Tapos, tinikman ko, okay na ang lasa. Ang tamis, okay na. Pero gusto ko medyo may ano pa ba, may kunting creamy pa. So, nag-add ako kunting heavy cream yan, guys. Tapos, i-mikos-mikos. And then, pagtapos ko mag mikos, -mikos ilagay ko siya sa rip ng overnight para siya, guys, masarap. Guys, papasok ako ngayon. So, ito na ang aking mango sago. Bago ako papasok. Tikman ko naman. Okay. na ko dito sa lagayan. Ang talaga Talagang, yung mango kasi na ko. Napaka good quality siya. Matamis na matamis. Yung tira, gawin kong salad, mango salad. Mmm. hmm Drop. Alagang mab mabango ang mangga. Mmm. -hmm. gustong Gusto ng gusto ni Mr.